So yun guys, magandang hapon. So ngayon lang ulit tayo nakapag upload na video sa ating channel. By the way, today sa harapan po ninyo, galing na to sa amin. Ginawa pa namin to last I think 1 year ago. So nirenovate lang namin, excuse me, nirepaint yan. So ang ginawa namin dito, yan, bali ang nakaload kasi dito yung Crown na Pro SW104F, bali 400 watts na subwoofer, dual yan. So parang full range na rin siya. So request kasi ni customer na ito, gusto niya is kasama na yung amplifier. So ito ang ginamit ko, yung X12 na MRB F805R. Then ito si babaw, since wala kasi itong Bluetooth, ito nilagyan din namin ng parameter equalizer, Modulite. So ito siya guys, wala yata kaming neto video nung ginawa namin to. So ngayon lang ulit nakabalik kasi pinag-paint lang syempre. So since nabalik na namin sa dati, nagpalit pala kami ng tweeter. Yan, nakalagay dyan na una yung Crown na Pro DT100. Ginawa namin 700 watts na R audio. Yan. So sound check natin guys. Nga pala sa mga nag-inquire sa amin, sorry hindi po kami nakapag-reply. So sound check na tayo. May dumaan ang anghel, charot. Yun, sound check, pili lang tayo ng music. So bali yung ginamit pala namin power supply, yun, bali hindi ko na naman mapapakita, nasa loob na kasi 50 amperes yan na 12 volts ang output para magamit natin itong car amplifier and then itong equalizer. So yan, bali naka-fix niya dun sa ilalim yung ating wiring. So bali ang setup niya, dual 10-inch na full range. Yan, pwede rin siyang pang karaoke. Yan, pwede rin setup mo sa sasakyan kasi 12 volts naman siya. So kung sa
gulong ba, eh, dual sport niya. So, yun lang naman. Thank you. Shout out daw, kay parang cousins. Ha.